magmerienda na. Kain na tayo. Magandang araw po, Lola Tinay. Ang dudumi ng mga kamay ninyo. Ano bang ginawa ninyo? Nagtanim lang po kami ng halaman sa paso. Kaya naman pala, puno ng mikrobyo ang inyong mga kamay, kaya kailangan maghugas kayo para makaiwas sa sakit. Sige, magpunta na kayo dun sa likuran. Sige po, Lola Tinay. Magandang araw po, Aling Tinay. Pwede po ba... Ay, ang dami naman po ninyong tinapay. Pwede humingi. Maghugas ka muna ng kamay, Bebong. Lola Tinay, malinis na po kami namin. Ayan, malinis na ang inyong mga kamay. Pwede na kayong kumain. Sige po na. Mga bata, iwan ko muna kayo. Tawagin ninyo ako kapag may bibili, ha? Opo, Lola Tinay. Ako, ang sarap naman ng kinakain nyo. Pahingi naman, oh. Bebong, ang dumi ng kamay mo. Kasi katatapos ko lang mag-ayos ng basura sa bahay ko, eh. Maghugas ka muna ng kamay mo bago ka kumain. Huwag na, nagugutom na ako, eh. Pahingi na. Mukhang sisit pag nagkasakit ka. Ang dumi pa naman ng kamay mo. Sige na, Bebong, maghugas ka na ng kamay mo. Dati ko namang ginagawa ito, eh. Ha? Mga bata, alam niyo ba kung saan ginagamit ang kamay? Tama! Ginagamit ang kamay sa pagpalakpak. Sa pagpitik. Pwede rin natin gamitin ito sa pagbilang. Sa pagkaway. Sa pagsenyas ng hinto. O hindi ba, ginagamit din natin ang kamay sa paglaba. Kasama rin siya kapag tayo'y sumasayaw. At syempre, sa paghugas. Ginagamit din ito kapag gusto nating tumuro. Okay, di ba? Ang dami talagang gamit ng kamay. Ang bagong alpabetong Filipino. A, B, C, D, E, F, G,
ay nagsisimula sa titik K. Oops! Ang tama! Naging kariton! Ang kariton ay nagsisimula rin sa titik K. Ay! Ang kariton! Naging kotse! At ang kotse ay nagsisimula rin sa titik K. Oh! Ang kotse! Naging kalesa! Nagsisimula rin ang kalesa sa titik K. Hula-hula! Ang galing mo talaga! Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, binilang ba ninyo? Sige na, ulit-ulitin nyo. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, binilang ba ninyo? Sige na, ulit-ulitin nyo. Mga bata, alam niyo ba kung ilang araw mayroon sa isang linggo? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Magaling! May 7 araw sa isang linggo. O Pitok, linisin mo na yung kalat mo. Aba, kilala ko yan ah. Si Kuya Jerry yan ah. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Pito. Gandang araw naman. Mang Lino, tutulungan na po namin kayo maglinis. Maraming salamat. Kaya ko na ito. Sige na po, tutulungan na namin kayo maglinis. Sige na nga. Yaman din lamang mapilit kayo. Ayun, may mga walis pa doon. Alam ninyo, iba talaga kapag malinis ang kapaligiran natin. Malayo tayo sa sakit. Manglino! Manglino! Aba, Bebong, bakit tumahangos Aray ka? Ano ko! bang nangyari sa'yo? Ang sakit po ng tiyan ko! Baka may masama kang nakain. Ano ba ang kinain mo? Wala naman po akong natatandang masamang nakain eh. Bigla na lang po sumakit. Aray ko po! Mabuti pa ay dalhin na natin siya kay Dr. Millares. Tama, dalhin natin siya kay Dr. Millares. Aray ko po!
ng Smokey and the Boondocks. Kalinisan ng bayan, kay sarap mithiin. Kailangang tulong-tulong, kalinisa'y kakamtin. Kaya't sana'y sama-sama, kapaligiran linisin. Hapong maruming paligid, ngayon at bukas ay linisin. Kapaligiran ay kayamanan, kaya't ating panatilihin. Kalinisan ay kalusugan, kayamanang maituturing. Kaya't sana'y sama-sama, kapaligiran ay linisin. Kalinisan ng ating bayan, para sa atin din. Kalinisan ng ating bayan, para sa atin din. Oh, Mang Lino, saan kayo galing? Naku, Aling Tinay, itinakbo namin sa klinika ni Dr. Millares si Bebong at namimilipit sa sobrang sakit ng tiyan. Kasi po, Lola Tinay, hindi po siya sa amin nakinig na maghugas muna ng kamay bago kumain. Ayun tuloy, nagkasakit siya. Nakita na ninyo mga bata. Kaya siguraduhin ninyo na malinis ang inyong kamay bago kumain at siguraduhin na ninyo na ang inyong kakainin ay malinis din. Tama si Lola Tinay ninyo. Tinay, ano bang makakain dyan at nagugutom na ako eh. Kami rin po! Nagutom na! Eto, kaluluto ko lang ng turon. Sarap ito. O sige, tikman na ninyo. O sige nga, bigyan mo nga sila ng lahat at total tinulungan nila ako kaninang maglinis sa plaza. Maghugas muna tayo ng kamay bago kumain para hindi tayo magaya kay Bebong na sumakit ang tiyan. O sige, Yes. halika na. Ikaw, Kayo sa likuran.